Ba itong nabili kong apron? Hello guys! Welcome to Imy's Kitchen! Today I'm gonna show you how to make condensed milk. Yes, condensed milk! Tayong mga Pilipino, mahilig tayong gumawa ng mga matatamis na pagkain na ginagamitan ng condensed milk. That's why naisipan ko na itry itong paggawa ng condensed milk. At madali palang gawin ang condensed milk. Yes, kailangan lang ng talagang pasensya sa paghahalo-halo, pero ang resulta ay masarap na condensed milk. So, let's get started! So, here are the ingredients. 1 liter full cream milk, 2 cups of granulated sugar, and a pinch of baking soda. Use a pan or a pot with a thick bottom so that it will not burn the mixture. So first, the milk, and then followed by the sugar. After 10 minutes, ay ihalo naman ang baking soda. Huwag titigilan ang paghalo sa mixture. Makikita ninyo na ang kulay ay unti-unting nagbabago at nare-reduce ang kanyang liquid. Ang 1 litrong gatas ay gugugol ng mahigit sa 1 oras na pagluluto. Kinakailangan na madalas itong haluin, lalo na't malapit na ito ay maging condensed milk. Hayan at nakikita nyo na bumubulak-bulak na. Ang kanyang water content ay kakaunti na, ibig sabihin ay malapit na siyang maluto at maging condensed milk. Eto na. Ready na ang condensed milk sa stage na ito. Huwag masyadong pakalutuin dahil ito ay maninigas. At eto na ang finished product. Meron na akong condensed milk para sa paggawa ng cake. Susubukan nyo at napakadali lang gawin ang homemade condensed milk. Please don't forget to subscribe, like, and comment below. And don't forget to click the notification bell for more videos. Thank you for watching. Bye!